yata yung isang kwento tungkol sa mga manang, mga lola na tuwing hapon ay pumupunta doon sa isang borol. Sa taas ng borol ay merong kapilya. And during those afternoon, itong mga lolang ito ay nagdarasal doon sa kapilya sa ibabaw ng borol. Walang tigil yon. Everyday, sila'y umaakyat ng borol. Sila'y nagdarasal ng taimtim. For so long a time, yun yung kanilang routine. Umaakyat sa borol, nagdarasal, at sila'y umuwi. And then one day, sa kanilang pagdarasal, may pusang gala na iikot-ikot doon at maingag, miyaw-miyaw ng miyaw-miyaw. Kaya itong mga lolang nagdarasal, aba ay hindi makapag-focus sa pagdarasal. Lingon ng lingon, linga ng linga, nasan ba yung pusang yan? At kahit nilang tinataboy, yung pusa ayaw umalis. Kaya problema yung mga lola. They finished their prayer. But the following day, ganun uli yung nangyari. Meron na namang miyaw-miyaw ng pusa. Kaya hindi sila makapag-focus sa kanilang pagdarasal. The following day also, yung sumunod na araw, ganun pa rin. Kaya itong mga lola, nag-meeting. What will we do? Lagi tayong inaabala ng pusang gala na ito. Anong gagawin natin? Hindi naman natin maitaboy. And one of those old ladies suggested, sabi niya, alam ko na, magdala tayo ng aso. Askal. Hindi na pala askal. Aspin. Yung malaki, matapang. Kaya the following day, yung isa sa mga lola, may hila-hilang aso papunta sa burol. Doon sa kapilya, itinali niya yung aso doon sa pintuan. Sabi ng mga lola, sigurado hindi na makakapunta yung pusang yan. Andito yung aspin. At katulad ng inaasahan, hindi na nakalapit yung pusa sa kapilya. Bakit? May aso, matapang. Grrr. Malayo pa lang yung pusa. Grrr. Kaya yung pusa, hindi nakabalik. Kaya sabi ng mga lola, wow, effective. Effective na merong aso dyan sa pinto. Kapag may aso dyan, hindi makalalapit yung pusa, makapag-focus na tayo sa pagdarasal. Kaya what will we do? Every day, kapag tayo magdarasal, pupunta sa chapel na ito, sa burol na ito, we will see to it, meron tayong hila-hilang aso. Ilalagay natin sa pinto. Simula nga noon, kapag nagdarasal itong mga lola doon sa kapilya, meron silang hila-hilang aso at inilalagay sa pintuan. Hindi makalapit yung pusa. Lumipas ang panahon, namatay yung aso. Nag-meeting ang mga lola. What will we do? Patay na yung aso. Ay di humanap tayo ng ibang aso na ating hihilahin, dadalhin doon sa chapel at itatali sa pintuan. Lumipas ang panahon, yung mga lola, napalitan na, nag-retired yung iba, napalitan ng mga bago, but they see to it, every time na sila'y aakit ng borol, may aso silang dala-dala. Wala na yung pusa, matagal lang namatay. Pero ayon sa balita hanggang ngayon, yung mga lola kapag nagdarasal, may hila-hilang aso at inilalagay doon sa pintuan ng kapilya. Ngayong gabing ito, tinanin mo nga yung katabi mo. May hila ka bang aso? Oo. The story is about our practices, especially during Lent, during Holy Week, and during Easter. Marami tayong mga activities, marami tayong ginagawa. Nag-i-enjoy na tayo. Nagpupuyat, nagpapagod, gumagastos. Pero alam ba natin yung dahilan? Bakit natin ginagawa yung mga bagay na ito? Do we question ourselves? Do we ask others, bakit may ganyan? Bakit natin ginagawa ang mga bagay na yan? Baka naman nakasanayan na lang natin. Baka dahil ginagawa nung una, ipinagpapatuloy natin and then we already forgotten kung anong reason, anong dahilan, bakit natin ginagawa yung isang bagay. Bakit may Holy Week? Hindi ba pwedeng Holy 3 days na lang? Bakit may Triduum? Ano ba yan? Bakit 3? Hindi ba pwedeng pag-isahin na lang, isang araw na lang, para hindi tayo maabala? Bakit meron pang kumpisalang bayan?
O, kailangan pa ba natin yon? Kailangan pa ba magkumpisal? Bakit kailangang takpan ang mga images? Bakit hindi kailangan? Bakit kailangan hindi makita ng mga tao? On those part, sa Holy Week, bakit kailangan? Bakit kailangan magprosesyon? Sino man nagpasimula niya? Sino nagpauso ng prosesyon? Oo. Oo. At bakit kailangan gumastos tayo sa mga bagay na ito? Bakit kailangan magpuyat doon sa palaspas? Bakit kailangan magpalaspas pa, no? O bakit kailangan gumising tayo para sa Easter, sa pagsalubong? O marami tayong mga activities. But do we question, do we ask why? Bakit natin ginagawa yung mga bagay na ito? Baka naman dahil nakasanayan na lang natin, edi para tayong robot niyan. O para tayong mga zombie, tama? Basta gawin na lang natin, basta gawin na lang natin. Ang pinapagawa ni Father para okay. Huwag na nating tanungin si Father kung bakit may ganyan. Basta gawin na lang natin. Huwag na nating tanungin itong mga coordinator. Basta yan nakasanayan na. Yan na lang lagi. Ito na Father, yung last year, ito yung ginawa. Ito na rin ang gagawin natin. Paulit-ulit na lang. Ayun, yung aso nandun pa rin sa pintuan ng kapilya. During our Lenten recollection, ito ay unti-unti pagpamamalay sa atin. Ito ay pagbubukas ng ating kaisipan at puso at para maunawaan natin yung mga bagay na ating ginagawa. Kapag lubusan nating kaunawa ng ating pananampalataya, mas madaling sumunod kay Kristo. Kapag alam natin yung dahilan kung bakit may mga batas ang Diyos na ito pala'y para sa atin, o madali ang pagsunod sa Kanya. Kaya ngayon, meron tayong Lenten recollection. Pang ilang recollection na kaya dito sa ating simbahan since 19 forgotten na, matagal na, no? Hindi na natin maalala. Sino kaya ang unang nagbigay ng Lenten recollection? Hindi na maalala. Siguro, ano kaya ang topic ng mga nakaraan? Anong napag-aralan? Anong mga pinagawa? Hindi na siguro natin maalala. Pero ang mahalaga, unti-unti nagpapatuloy tayo sa gawaing ito. Lenten recollection. At bilang introduction, ay balikan muna natin ang liturgical year. Pinag-uusapan natin ang taon, minsan yung ating kalendar, ngayon ay 2026, January to December. Next year, January to December 2027. Ito yung nakalagay, nakapaskil sa ating mga kalendaryo, doon sa ating mga lugar ng trabaho, sa ating tahanan. Pero sa ating simbahan, meron tayong tinatawag na liturgical year. Nababasa ba sa likod? Hindi basa? Ano ba? Sige, babasahin lang natin. Liturgical year. Ito'y mula sa dokumento ng ating simbahan. In the course of the year, Holy Mother Church unfolds the mystery of Christ from the Incarnation and Nativity to the Ascension to Pentecost and the expectation of the blessed hope of the coming of the Lord. That is from the Vatican II document, Sancto Sacrum Concilium 102. Mababasa niyo po yan doon sa Vatican II na documents. Ano ibig sabihin yan? Kung tayo sa ating mga kalendaryo sa ating tahanan, may calendar 2026 January to December, iba naman yung liturgical year. At hindi ito straight line from January to December. Tayo ay spiral, pataas. Nagsisimula yan ang ating kalendaryo, siyempre doon sa Advent, Kapaskuhan, pagsilang, bata pa si Jesus, silang. Yun yung sabi diyan, Nativity, then Ascension, ang pag-akyat sa langit, Pentecost, pagpapadala ng Banal na Espiritu, and then muling pagbabalik na Jesus. Yan. Introduction lang po yan, yung ating liturgical year. Ngayon ay tingnan natin, ito yung Christian year. Meron ba ito? Yan. Advent. Ayan, Advent, medyo, nawala. Ano nangyari? Ayun, bumalik. Ay, nawala na. Sumuko na agad itong... Okay. So, Advent, Christmas. Advent, may kulay yan.
Na-google ko lang yan po yan. Pwede nyo i-google yan. Ninenok ko lang yan doon sa, sa Google. Advent, kulay ng mga best men, purple and or blue. Kasi Marian, Christmas, ayan, gold or white. Ordinary time, green. Lent, purple. Then Holy Week, kulay red. Easter, gold or white. Pentecost, red. Ordinary time, green. So yan yung pagkakaikot yan. So spiral mula Advent hanggang sa Christ the King. Tapos pagbalik muli doon, Advent, tapos paikot na uli, spiral, paikot. Yun yung kalendaryo ng simbahan. Oy, ayaw na. Ayaw. Oh, ito yata ay nung unang panahon pa yata ito. Anong year ba nang Okay, Christmas cycle. Introduction lang po ito. Christmas cycle, yung meron tayong Advent, the beginning of the liturgical year, first Sunday of Advent until December 24. Then meron tayong Christmas season, that is the feast proper on December 25. Then Octave, December 26 to January 1. And then the rest of the Christmas season, that is from January 2 to Baptism of the Lord. So yun yung una, Christmas cycle. Pagkatapos nun, meron tayong ordinary time, part 1. So short lang ito, ilang Sundays lang. So that is from Monday after Baptism of the Lord until Tuesday before Ash Wednesday. So we did able to have our Ash Wednesday 2 weeks ago. Anong araw ang Ash Wednesday? Wednesday? Oo, Ash Wednesday, oo. Gising pa kayo, gising pa. Oo, sige. O yun, Ash Wednesday, before Ash Wednesday, ito yung ordinary time. And then, pagkatapos natin magpalagay ng abo, ito na yung Easter cycle. May Lenten season, Ash Wednesday until Holy Thursday, Christmas, Huwebes Santo. Merong Paschal Triduum, 3. Holy Thursday, Good Friday, and then sa muling pagkabuhay. Yung Paschal Triduum, isang celebration lang po ito. Kaya kapag sa Huwebes Santo, nagsimba, dapat tuloy-tuloy hanggang Sabado ng gabi. Dahil kapag Thursday lang kayo pumunta, kulang po yun. Kulang. Kaya mapapansin nyo sa liturgy, the following day, Good Friday, wala nang sign of the cross. Diretso na agad ng prayer. Doon din sa pagbabasbas ng apoy. So, isang celebration lang po yun. Triduum, kaya Triduum. Isang celebration lang. Paschal Triduum. And then the Easter season, that is Octava, Easter Sunday to second Sunday of Easter. Then the rest of the Easter season, that is Monday after second Sunday of Easter until Pentecost, pagpapadala ng Banal na Espiritu. And then after that, meron tayong ordinary time. Ito ay from Monday after Pentecost until Saturday before first Sunday of Advent. So makikita nyo yung sa ordo, sa mga nagsiserve, meron po tayong ordo, that is order, na nandun sa loob ng sakristi. So makikita nyo yung tuloy-tuloy na celebration, liturgical year, spiral, paangat, papunta sa langit. Hindi yan napuputol, hindi yan straight line na pagtingin sa oras o sa time. Okay. Dahil ngayon ay Lenten recollection, ang tawag sa Tagalog ay Quaresma. Bakit Quaresma? 40 days. 40 days. Tama-tama, dahil 400 years, celebration natin ng Jubilee year. 40 days. So Lent is a 40 days solemn Christian liturgical season of preparation for the Paschal Feast. Ito ay bilang paghahanda doon sa muling pagkabuhay ni Jesus. Muling pagkabuhay. Tandaan natin yung celebration natin, pinaghahandaan natin yung Paschal Triduum. Doon tayo inihahanda. Kaya kulay violet. Napapansin nyo ating mga decoration. Bakit? Ito ay bilang pagtitika sa kasalanan, pagtalikod sa kasalanan. Ito ay simbolo ng ating pagbabago. At syempre, ito yung hinihingi sa atin. Ito ibabalikan natin mamaya. Ginawa natin ito noong Ash Wednesday, prayer, fasting, and abstinence.
and almsgiving. So Lent. Yung Lent, the word Lent, from lengthen, meaning springtime. Springtime. Kasi in the old times, sa lugar nila, pagkatapos ng winter, so yung mga halaman natatakpan ng yelo, namamatay yung mga ano. Pagdating naman ng springtime, namumukadkad, tumutubo muli, nagigreen muli ang mga kapaligiran, ang mga puno. Ito na yung Paschal Triduum, Passion, Death, and Resurrection. Ito yung sinasabi ko na one celebration. Isang celebration lang. Kaya huwag kayong mawawala. Ito yung pinakamataas na celebration ng ating simbahan. Hindi po Pasko. Kapag during simbang gabi, ang daming umaattend ng mga misa. Kahit puyat. But during the Paschal Triduum, nasan kaya yung iba? Siguro nandun dahil ito ay summer, masarap mag-beach. At dahil binigyan ng bakasyon din sa mga trabaho, doon tayo sa mga resort. Masarap magpalamig. Kayo, nakakalimutan na ang celebration ng Triduum. By the way, kaya binibigyan po tayo ng mga bakasyon sa mga trabaho para ma-exercise natin yung ating faith. Hindi po talaga ito bakasyon. Ito ay para magawa natin ang hinihingi ng ating relihiyon, ng ating pananampalataya. Kaya huwag kayong mawawala sa Paschal Triduum. Yung Easter, ito naman yung paghahanap ng Easter egg. Uso ba dito Easter egg? Hindi uso. Minsan, tuwan-tuwa yung mga bata, Easter egg, yung mga itlog na may dekorasyon. Alamin natin bakit nanggaling to. Bilang symbol sa paghahanap, nawawala si Jesus. Nawawala doon sa kanyang pinaglibingan. A symbol of that. That is Easter. Period of joy and festivity about the resurrection of the Lord. Okay. Ito na yung main content ng ating recollection. Unang-una yung tanong, why was Jesus killed? Mapapansin natin, Lenten observances. Pinaghahanda natin sapagkat alam natin si Jesus, huhulihin, papatayin. And according to our catechist, kapag tinanong nila yung bata, mga estudyante, bakit pinatay si Jesus? Automatic na sagot, dahil sa ating kasalanan. Father, dahil sa aking kasalanan, kaya si Jesus ay pinako sa krus. Kaya sa ating mga recollection, ibang mga celebration, naiiyak tayo, bumibigay yung ating kalooban. Kapag nakita natin, naaawa tayo kay Jesus. Pero si Jesus, yung kanyang pinagdusahan, ito'y para sa akin. Yun yung turo natin sa catechesis. But it is only a later reflection, especially of Saint Paul. Babalikan muna natin, bakit pinatay si Jesus? During that time, hindi naman sinabi ng mga tao dun sa papatayin ka na, huhulihin ka namin dahil sa kasalanan ng tao. Hindi ganun. Wala tayong mababasa sa Bible na ganun. Wala tayong mababasa na ikaw'y papako sa krus, ito para sa kasalanan ng mundo. Isang pako sa kamay, sa paa. Walang ganun. So bakit pinatay si Jesus? Why was Jesus killed? Si Jesus ay hindi namatay, siya ay pinatay. Magkaiba po yung dalawa. Si Jesus ay hindi pinatay o hindi namatay, siya ay pinatay. Hindi natin pag-uusapan kung sino talaga yung pumatay. Hanggang ngayon, pinag-uusapan nila, malaking yan. Sino ba talaga? Kaya yung tinatawag na anti-Semitism, anti-Semites. So malakas yan doon sa Europe at ibang bansa, sa US, malakas din yan. Pero hindi natin pag-uusapan yan. Pag-usapan natin si Kristo. Anong kanyang ginawa? Pasok tayo sa aksyon. So tutunay na nangyari. Una muna, praxis. Sa kanyang ginawa. What did Jesus do? Praxis. Ano bang ginawa ni Jesus? Iniisip natin si Jesus, malumanay, hindi makakapatay ng langaw, hindi makakasakit ng damdamin. Yung lagi yung ating iniisip kay Jesus, malumanay. Pero balikan natin, anong kanyang mga turo ipinakita at kanyang buhay na ipinakita? Kanyang relationship with the poor and the oppressed, kanyang healing, forgiveness. Babalikan lang po natin ito sapagkat ito yung crux, ito yung cross, kung bakit siya hinuli, pinatay.
So ito muna ay bird's eye view. Ikalawa, good news, the kingdom, sapagkat ay tinuro niya ay paghahari, pagtatatag ng kaniyang kaharian. Malaking issue yan during that time sapagkat ang gusto nila ibalik muli yung Davidic kingdom. Si Haring David nagtatag ng kaharian noong una, ngayon itatatag muli. Pagdating ni Jesus, yun yung kanilang expectation of the Messiah. Sapagkat sila'y nasasakop ng mga Romans for so long a time, pinahirapan sila, inaalipin. They were slaves, katulad sa lumang tipan. So kaya ang gusto nila, good news. Ano ba yung kaharian na itatatag ni Jesus? Because the people, they were expecting a military king, Messiah. Malakas, matapang, matipuno, kayang pumatay. Yun i-expect nila. Kayang palayasin yung mga Romans. Buuin muli, itatag, itayo ang templo. Pero babalikan natin, ano ba yung kaharian ni Jesus? Kaharian tungkol sa money, pera, wealth, prestige, solidarity, power. Isa-isahin nga natin. Una muna, Jesus' relationship with the poor. When He was born, He opted to be on the side of the poor. Yung kanyang parents, si Maria at Jose, mga simpleng tao. He could have been a child of a king, of those who are at the highest space, ladder ng society. Pero pinili nga niya ipanganak doon sa sabsaban. So sino ang sinamahan ni Jesus? Kanino niya in-identify yung kaniyang sarili? He identified Himself with the poor and the oppressed. Unang-una, kanino siya nagpabinyag? Hindi doon sa templo. He chose John the Baptist para siya'y binyagan. Si Juan, anong kanyang buhay? Si Juan nabuhay doon sa bundok, hindi sa syudad. Si Juan nabuhay sa pamagitan ng balang at pukyutan, yung kanyang pagkain, ang kanyang damit ay balat ng hayop. Sa madaling sabi, sa pasimula ng buhay ni Jesus at ang buong buhay niya, in-identify niya ang kanyang sarili doon sa nasa ibaba ng lipunan. Sa mga mahihirap at mga oppressed. Kapag sinabi nating poor and oppressed, ito yung matatagpuan natin doon sa Bible. Sino yung tinutukoy na poor and the oppressed na in-identify ni Jesus ang kanyang sarili? Poor, materially poor. Sino ba yung materially poor during that time? Ay di yung isang kahig, isang tuka. Yung walang surplus ng buhay. Walang surplus sa bahay. Yun yung poor. Umaasa lang sa kabaitan ng ibang tao. One of the poor and the oppressed, blind. Yung mga bulag. Mahirap ang buhay ng bulag. Kapag bulag ka during that time, what work will you have? A poor man or women will be on the front door of the temple begging. Kapag bulag ka, ano bang mapapasukan ng bulag? Hindi naman pwedeng maging driver ang bulag. Lola, sasakay ka ba sa jeep? Kita mo ang driver bulag. Sasakay ka ba? Hindi Hindi. Ang pulis, pwede bang pulis ay bulag? Paano niya makita ang mga kriminal? Bulag. So, ibig sabihin, limited lang. At mas mahirap ang buhay noon ng mga bulag. Kaya they are considered as poor and the oppressed. The lame. Paano makapagtatrabaho kung hindi gumagana ang katawan? Lame. Crippled. Yung mga, anong tawag dito? Yung katawan ay hindi na maigalaw. So, mahirap din ang buhay. The lepers. Yung mga lepers during that time, ito ay generic term sa mga hindi flawless ang balat. Kapag merong galgal, tinan mo katabi mo, baka galgalin. Galgal. Kinatatakutan. Sapagkat iniisip ng mga tao, yan nakakahawa. Kakahawa yan. Not only that, not only physical na sakit. Kapag ikay may leprosy, ibig sabihin, pinarurusahan ka ng Diyos ni Yahweh. Kaya yan, buti nga sa iyo. Ayan. Kaya bawal lapitan yung mga may leprosy, doon nakatira sa bundok, sa labas ng syudad. So kaya sila ay mahirap, oppressed. The hungry, mga nagugutom,
isang kahig, isang tuka. Nung panahon yun, wala namang may feeding program na ba noon? Parang si Jesus yata ang una ko napakinggan na may feeding program, ano? Si Jesus, nag-feeding program, libo-libong tao. Oo. Buti ngayon ang social action, nasa si Ate Cynthia, nandiyan ba? May feeding program. Maraming nagugutom nung panahon yun. Kasi wala namang, kahit tubig, mahirap. Oo. Oo. Those who weep, yung mga umiiyak kapag namatayan, kapag walang-wala na, what will you do? Di ba ganun tayo? Kapag walang-wala na tayo magagawa, wala, iiyak na lang natin. Kapag marami tayong pinagdadaan, wala, iyak na lang natin, iluluha na lang natin. At itutulog na lang natin, hoping tomorrow, wala na yung problema. Sinners, yung mga makasalanan, tinuturing ding mababa, poor. Sino yung mga makasalanan? Yung hindi sumusunod sa itinuturo ng mga Pariseyo at Iskriba, itinuturing na makasalan. Kapag hindi nila sinusunod ang ritual na paghuhugas ng kamay, kapag ikitumulong sa araw ng Sabat, kapag malayo yung iyong nilakad, ikay sinner ka, makasalanan ka. The tax collectors, they are also considered as sinners. Prostitutes, mga sinners sila, tinuturing na mababa. Demoniac, sinasapian ng mga demonyo. The persecuted, downtrodden, the captives. During that time, may slavery pa rin. All who labor and are overburdened. Yung sobra-sobrang hirap. During that time, manual labor, napakahirap. Ng likod, ng buto. The rabble who know nothing of the law. Yung itinuturing na walang alam. Hindi nyo alam ang batas, kaya itinuturing kayong poor. The little ones, yung mga bata, tinuturing na, di ba yung mga bata, wala pa silang boses, but it also symbolizes yung mga matatanda na walang papel sa lipunan, hindi pinapansin. So the little ones, the least and the last. So ito yung buhay ni Jesus. In-identify niya yung kanyang sarili sa mga mahihirap. Father, anong connect niyan doon sa ating celebration ng Lenten observances at Triduum, Passion, Death, Resurrection? Mamaya makikita natin. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit siya ipinako sa krus. First, He identified Himself with those who are poor and the oppressed. At ito yung mga taong ito na in-identify niya, itinuturing niyang kaibigan ang mga taong ito. Sa mata ng lipunan, wala silang espasyo. Pero para kay Jesus, yun yung nakakasalamuha niya. Kaya yung mga nandun sa templo, yung mga nakapag-aral, yung mga maikaya, they question Jesus. Ay, ang taong yan, kung siya'y propeta, bakit siya nakikisalamuha sa prostitute, sa mga kapakasalanan? Siya'y mahahawahan ng kanilang kasalanan. Mahawahan si Jesus, kaya they question Him. Totoo bang propeta yan? So dahil sila'y nag-question, hindi nila tinanggap si Jesus. At ito yung kabalintunaan ng pagdating ni Jesus. Yung mga nasa templo, the Pharisees, scribes, yung mga nakapag-aral ng batas ni Moses, alam nila, nabasa nila ang mga sinulat ng mga propeta. And yet, when Jesus came, they did not recognize Him. Nagdarasal sila, araw-gabi, Maranatha, Panginoon, Yahweh, ipadala mo na ang iyong pangako, ang Mesiyas, na magpapalaya sa amin sa bansang Israel. Pero nung nasa harap na nila, they did not recognize Jesus. Iyong kabalintunaan. At this is perhaps the greatest tragedy. Yung bang matagal mong hinintay, ipinagdasal, hiningi sa Diyos, pero ibinigay sa iyo sa harap, tinanggihan mo yung iyong matagal nang hinihingi sa Diyos. So the first reason, bakit siya ipinako sa krus? Yung attitude niya, He identified Himself with those who are little ones. Ikalawa, pagtatagtag ng kaniyang kaharian, kingdom. Malaking issue ito sapagkat pag sinabing kaharian, ito'y threat, banta sa mga nakaluklok sa upuan. Kaya nakaluklok si Caesar, mga Romans, nakaluklok din, sina Pilato. Banta ito, teka, isinilang na daw yung maging hari. Paano na ako ngayon yan? Paano yung aking upuan, yung trono ko, yung kayamanan ko?
di wala na, tatanggalin na ako. Oo. Di ba ganon? Kingdom and money. Ano ang sinasabi ni Jesus? Jesus did not idealize poverty. So catechesis dati, di ba napapakinggan natin dati, okay lang na maghirap ka, okay lang na magutom ka, sapagkat sa next life, sa kabilang buhay, mananagana ka. Minsan napapakinggan pa ba natin yan? Parang napapakinggan pa rin natin sa catechesis yan, no? Napapakinggan. Pero ito yung turo sa atin, pagpapalalim, Jesus did not idealize poverty. Hindi gusto ng Diyos yung kahirapan. Hindi gusto ng Diyos na maghirap ka. But Jesus opted to be poor sapagkat meron siyang gustong ituro. Anong gusto niyang ituro? Mas uunahin ang kaniyang kaharian. So Jesus did not idealize poverty. The pursuit of wealth is diametrically opposed to the pursuit of God. As sabi niya, you cannot have both wealth and mammon. Hindi mo pwedeng pag-isahin ang kayamanan at ang mammon. Ano ba yung mammon? Ang Diyos at ang kayamanan. Hindi pwede. Father, baka pwede. Lord, baka pwede naman. On practical level, mahirap. You pursue wealth, kailangan mo ng time, energy. Kapag nag-full time ka sa kayamanan, wala ka ng oras sa pagsisimba, sa pagdarasal, wala ka na rin time sa iyong pamilya, wala ka ng time pakisalamuha sa iba, and if you have that wealth, nakaka-addict yan. Look at this, what's happening with our country because of wealth, kayamanan. Kahit na sinong matapakan, hayaan nyo na lang na marami maapekto ng baha. Basta meron tayong luggage na merong pera. I just do not know kung totoo yun. Pero mukhang totoo yung flood control scandals, corruption, issue of corruption. It is also true, even during Jesus' time, may issue na din ng corruption. Until now, nagpapatuloy. Pero pinapaalala sa atin, yung kaharian ng Diyos, hindi ito paghahangad ng kaharian na makalupa. Hindi ito paghahangad ng karoon ng kayamanan. So God versus money. Kapag sa puso, wala nang puwang, puro kayamanan, edi wala nang puwang ang Diyos. Sabi niya, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for someone who is rich to enter the kingdom of God. Kaunting explanation po. Maraming explanation to, pero isa sa mga explanations, doon daw sa Jerusalem, may gate doon. May isang malaking gate. Ito yung malaking gate. Dito pumapasok. Bukas to pag-araw. Dito madumadaan yung mga tao, yung mga products. Pero pag gabi, isinasara ito kasi baka may mga kalabang makapasok. So what will they do is bubuksan yung isang maliit na gate na hugis needle. Kasyang-kasya lang yung tao. Kaya yung camel, hindi makakapasok doon, sasayad yung kanyang mga dala-dala. And even a person, kapag marami siyang dala, sasabit. So ano dapat gawin? Tanggalin muna yung mga dala-dala para makapasok ka doon sa gate na yon. Again. At ang sabi ng Jesus, sa tao mahirap yun, pero sa Diyos walang imposible. So the relationship between material things and the kingdom of God ay ito. Kailangang piliin ang kaharian ng Diyos at iiwan yung kaharian na makalupa. Tandaan natin ang kayamanan nakaka-addict. Makakuha ka ng kayamanan, parang walang kasiyahan, sige ng sige pa rin, acquire ng acquire, and then you find yourself, hindi mo nakilala yung iyong sarili. Yan. Kaya nakakalunod ang kayamanan. Pag nalunod ka na doon, kahit pamilya, pwede mo kalimutan, kahit kaibigan. So it is opposed with the kingdom of God. Kingdom is prestige. The kingdom of God will be a society in which there will be no prestige or status, no division of people into inferior and superior. Dito sa mundong ito, gusto natin prestige, status ng buhay. Kasi kapag may status ka, ay di sikat ka. If you have prestige, papalakpakan ka, di ba?
parang nakakadagdag ng dignidad yun, ano? Kilala ka ng maraming tao, wow! Kaya kapag may nagpapila sa bahay ni kuya or mag-aartista, mga lola, sinubukan nyo mag-artista? Hinangad nyo ba maging artista? 'Di ba? Marami sa atin, deny pa kayo eh. Pero kung mag-post kayo sa Facebook, parang artistahin. Idol natin. Kaya mga kabataan ngayon, gusto idolize, para sumikat, para may status. During the time of Jesus, ito rin ang mahalaga, prestige. Unang-una sa kanilang lahi, Israelita ako, Hudyo ako, sa amin lang ang kaligtasan, sa amin lang ang Yahweh, sa amin lang ang Mesiyas, kami lang ang maliligtas. Prestige. Yung mga Gentiles, hindi kayo kasali. Iba ang lahi mo, o dun kayo, sa labas kayo. Pero ang kingdom na itinatatag ni Jesus, not on prestige, not on status, not even our blood relationship. Diba sabi ni Jesus, sino mang mag-iwan sa kanyang nanay at tatay, kaibig sumunod sa akin, yun yung alagad niya. At yung warning pa niya, diba? May warning pa niya. Ang sabi doon, mag-aaway yung tatay at anak na lalaki, yung nanay at babae. Bakit yun? The old generation ay babangga doon sa values na ituturo na bago ni Jesus. At kapag merong banggaan, kailangan mo mamili. Pipiliin mo ba si Jesus o pipiliin mo ang tinuturo at values ng mundo? God's saving presence is revealed not in a prestigious location, but in a humble place, and urge Catholics to protect what is holy and newly born, is small, vulnerable, fragile, in a world that often seeks to profit from everything. That is from our Pope Leo. Minsan yung mga prestige ang, di ba? Kailan nasa unahan tayo ng upuan. At sa ating mga upuan, dapat katabi ko yung malaking tao. Dapat katabi ko si Father. Kasi pag si Father ang katabi ko, sigurado maraming masarap na pagkain. Pag sa ibang table ka, o yung mga tira-tira lang. Pero kay Father, kompleto yan. Kanin, ulam, may dessert pa yan. At kung ano-ano pang special status. Kaya siguro yung may nakita ba kayong pari na payat? Payat? Siguro kasi ini-spoil nyo eh. Pinapakain nyo. Kain. Bihira kayo makakita ng pari na payat, no? Because we are pampered. Inaalagaan ng mga tao. Sometimes it's also our temptation sa mga pare. Kasi pag pari ka, kaya mong pasunurin yung mga tao. Pag sinabi ni Father, sunod ang mga tao. Ang utos ng pari, parang hari. Wala, sunod. Pag sinabi ni Father, wala na tayo. Hindi naman pwede nating ireklamo kay kapitan, kay mayor. Pag sinabi ni Father, wala. Sa atin, masunurin tayo sa pari. We respect yung mga pari. It is also a temptation, prestige ng isang pari. Kapag nakahabit, parang di ba? Nung minsan, kahapon, just yesterday, nagpunta kami dyan sa Bronco, nag-misa. May taga-Bronco ba dito? Sumakay kaming tricycle dyan. Lumabas doon sa may gate, sa tawag dito? Balik sabi nyo, pagdating doon, pabayad kami. Father, wag na po, wag na. Hindi kami pinagbayad. Hindi kami pinagbayad. One time naman doon sa Antipolo. Kasama ko katikista. Pakumpisal ba yun? O first communion? Pagkatapos ng celebration, yung mga katikista, pumarang tricycle. Sakay kami. Ako sa pinakaloob. Siyempre, pare. Father, doon ka na sa pinakaloob. Yung ginawa ng driver, dire-diretso. One way, pinasok niya. Papunta sa katedral. Shortcut eh. Iikot pa eh. It is shortcut. Ay, pagdating sa may katedral, ayun, may ops ba yun? Ops. Pinituhan, pinagalitan niya. Alam mo, one way ito. Tama-tama, may nagbibenta doon ng mga kasoy sa gilid. Nakita ako. Sumigaw. Si Father yan. Anong nangyari? Ayun, yung kawawa yung ops. Nahiya. Siya pa ang nahiya. Siya ang nahiya. Sabi ko naman, nakisakay lang po ako eh. Dapat yung driver. Prestige. Prestige. Kahit saan ka pumunta, no? Prestige. Basta kilala ka.
Everyone will be loved and respected not because of one's education or wealth or ancestry or authority or rank or virtue or other achievements, but because one like everyone is a person. So ito yung kaharian na itinatatag ni Jesus. Ang lahat ay titingnan bilang tao. Oo. Meron bang pumalakpak sa inyo dyan during the tukhang at pagkamatay nung iba-ibang mga sinasabi na allegedly addicts o ano? Oo. Ang term ay dehumanization. Hindi na tao yan, kaya pwedeng patayin. Oo. Masamang tao yan, hindi na yan tao. Di ba ganun tayo paggalit tayo? Paggalit tayo sa kapwa, hindi natin tinuturing na tao. Kaya anong tawag natin? Anong pagmumura natin? Hayop ka, animal ka. Ibig sabihin, hindi mo na, tinitingnan mo siya, hindi tao. Oo. Mayroon ba sa inyo na nagalit ka sa iyong katabi? Tao ka. O, hindi. Ano sasabihin mo? Animal ka. Hayop ka. Oo, kasi mababa na ang tingin mo. O, tinitingnan mo siya, hindi na hayop. Kaya yung asawa mo, kapag minura ka na, iba, demonyo ka. Nako, mas malupit yun. Di lang animal, demonyo pa. So, kingdom of God is about looking at each other as person, as tao. Not of prestige, not of status. Kahit maganda yung iyong suot o butas-butas, ikaw ay tao. Kahit mayroon ka kasalanan, ikaw ay tao. Yun ang paningin ng Diyos. Kahit yung mga taong lumalapit kay Jesus, makasalanan yan. For those who are on the higher ladder of society, hindi na tao yan. Prostitute, makasalanan yan. Pero si Jesus, leprosy, hindi na tao yan. May sakit yan, hindi na tao yan. Pero si Jesus, tinatanggap niya, hinahawakan niya, niyayakap niya, pinapagaling niya, pinapakinggan niya. Why? Because the kingdom of God, His kingdom is about looking at all of us as person, bilang isang tao. So ano pa yung tinatatag ni Jesus, kingdom and solidarity? From the book of Luke. But to you who are listening, I say, love your enemies, do good to those who hate you, bless those who curse you, pray for those who mistreat you. Solidarity. Ang ano ngayon, ang problema ng mundo, kanya-kanya. Basta ako may pera, bahala na kayo dyan. Sa aking bahay, malinis, magwawalis ako, tapon sa kalsada. Basta ang aking garden, malinis, bahala ng kalsada, ang kalye kung yan, bahain, basta ang lugar ko malinis. Hindi na mahalaga. Kung saan nadala yung basura, basta ito'y malinis. So, naging tayo, individualistic. Basta sarili lang. You said to them, no one who has left home or wife or brothers or sisters or parents or children for the sake of the kingdom of God will fail to receive many times as much in this age and in the age to come, eternal life. Panahon ngayon, masyadong individualistic na yung tao, individualistic. Ngayon, kapag may makukuha ka sa kanya, friends, tinan mo yung mga politicians, friends yan, friends. Ngayon, after ng election, nanalo na, ano talaga yan, pangit talaga ang ugali niyan. Hindi na ako magbabanggit ng pangalan. Baka, mahirap. Kasi yung example, wag na. Individualistic. What is good for me, yun ang aking titingnan. I can use any one of you para sa aking sarili. Kapag hindi, wala ka ng gamit, wala na. Next one is kingdom and power. For the world, for the people, basta may kapangyarihan ka. Maganda. We pursue power. Kasi pag may kapangyarihan ka, matatakot yung mga tao. Pag may kapangyarihan ka, pwede kang yumaman. Gamitin yung kapangyarihan mo para mapasunod yung mga tao. Pwede mong takasan kahit na yung kasalanan mo. Pero para kay Jesus, His kingdom is about service, it is about freedom. You know that those who are regarded as rulers of the Gentiles lord it over them, and their high officials exercise authority over them. Not so with you. Instead, whoever wants to become great among you must be your servant. And whoever wants to be first must be slave of all. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give His life as a ransom for many. Yung palang power, it is about serving.
while we were still sinners, Christ died for us. Yun yung mga dahilan bakit si Jesus ay hinuli, pinatay. Bakit? Kasi binabanggaan niya ang values ng mundo. Sapagkat itinutuwid niya ang maling pamamaraan ng mundo. At dahil kakampi ni Jesus ang mga may hirap, at ikalawa, gusto niyang itatag ang bagong kaharian, yung kanyang mga kalaban, yung mga nasagasaan, ano nangyari? Nag-usap-usap. Maraming mga accusations. At isa sa mga accusations, blasphemer. Blaspheme. Nagpapakilala siyang anak ng Diyos. Kasalanan niyo. Nagpapatawad siya ng kasalanan. Diyos lang makapagpapatawad. Araw ng Sabat, dapat pahinga. Hindi dapat nagpapagaling, gumagawa. O, daming accusations. Remember, if you will read the Gospels, ito yung mga accusations kay Jesus. Pero ang background, his attitude of identifying himself with the poor, at ikalawa, yung pagtatagtag niya ng kaharian. Kaya Christ died for us because of that. Because of His compassion sa tao. Alam niyo yung salitang compassion? Parang ikaw nakakaramdam ng nararamdaman ng ibang tao. Nanakawan ka, parang masakit sa puso mo, ikaw na rin yung nanakawan. Namatayan ka, ramdam mo yung pighati ng isang namatayan. Compassion. The emotion which wells up from the pit of his stomach at the sight of another's need. Sa atin, sinasabi sa atin, galing sa puso. Pero during that time, mas malalim yung compassion. Kung hindi ako nagkakamali, ang tawag is plagnon, something like that. Tama ba yung word ko? Hindi ko malala. Parang ganon. Hindi lamang galing sa puso. Kasama na lahat ng internal organs. Balun-balunan, atay, yun. Yung kahulugan nun sa pagsasabi ni Jesus. Kaya yung sabi niya, yung awa, yung pagmamahal, pangunawa, yun yung passion. So yun yung nagdala kay Jesus para siya ay dalhin sa Kalbaryo. Although sabi ko nga, later reflection would tell us because of our sins. Ngayon, ito naman yung ating preparations. Nagawa na natin ito noong Holy Week. If we did it during the Ash Wednesday, why not ipagpatuloy natin? Because there is value in these three actions, this prayer, fasting, abstinence, and almsgiving. Merong value sa ating paghahanda. Alam natin yung prayer na ating napapakinggan na lagi. Mahalaga ang pagdarasal. Pero this time, we learn how to listen. We learn how to be silent. Perhaps for so long a time, we are the ones only talking. But let God talk to us. Hayaan natin ang Diyos ay magsalita sa atin. Umupo tayo sa simbahan, manahimik, makipagtitigan sa Diyos, pakiramdaman yung kalooban natin, anong pumapasok sa ating kalooban. Yung ibang term nito ay meditation or reflection sa prayer. Mahalaga po ito. Sapagkat takot tayo sa katahimikan. Sabi, nakakabaliw na katahimikan, nakakabing katahimikan. But it's only when we listen to the God, we learn yung kaniyang kalooban. So it is a deeper kind of prayer. Fasting and abstinence, nabanggit ko na ito. Bakit nagpapasting? Hindi para sumeksi. Kasi wala tayong pag-asa. Fasting to control yourself. Minsan, di ba, yung ating dila, gusto natin pagkain, control. Sabi na nga ay, the spirit is willing, but the body is weak. Parang kami, naglalaro ng basketball, parang sa isip ko, kaya ko pang tumakbo. Ayun, gulong ako. Hindi na kaya ng katawan, parang ganun. Kaya ng isip, nasa isip, pero yung katawan parang hindi sumusunod. Ganun din kayo mga lola. Di ba? Ganun. Parang kaya mo pang humakbang, pero bitin pa lang hakbang, mga ganun. So to control, self-discipline, fasting, and abstinence. Bakit mag-a-abstain ng isang bagay? Because of a higher value. Mag-abstain ka, i-deny mo yourself. Ito yung sabi, deny oneself. Kasi masyado nating pinapampered yung ating sarili. Ang challenge ko sa inyo, minsan, kumain kayo na ang ulam nyo ay kanin din. Kaya bang gawin? Hindi,
Mahirap, Father, nagre-reklamo nga tayo eh. Pag pangit yung lasa ng ulam, ayaw na natin kumain. How much more kapag kanin lang o walang pagkain? O, pero subukan natin. Kahit one time lang. One time lang, subukan natin. Matulog tayo ng walang kutsyon. Kaya ba? Father, mamamatay ako, Father. Mamamatay ako. O, dati na, si lolo't lola, di ba, banig lang? O kapag gantong oras na, ilalatag na ang banig, sama-sama na kayo dyan. Ang tawag doon. No? Pag umaga na, ilululon uli, ilalagay sa gilid. Ngayon, hindi na. Oo. Kailangan ay malambot ang higaan. May una na malambot. At syempre, may aircon. Ngayon, need na yata ang aircon. Ano? Summer na, need na ang aircon. Ano? Need na ang aircon. Oh. Pero ibang klaseng abstinence siguro, pwede natin gawin. For example, buwasan natin ang pagsa-cellphone. According to CBCP, abstain tayo sa pag-cellphone. Masyado na tayong addict. O, yung katabi mo, pangiting-ngiti niya, addict sa cellphone yan. Oo. O, kinarir na niya ang pag-cellphone, 8 hours a day, 10 hours a day yan nagsa-cellphone. Oo. Wala namang sweldo. Sayang ano. Kung may sweldo lang ang pagsa-cellphone, mayaman na tayo lahat. Bakit 10 hours a day nagsa-cellphone? Aba, ay magkano per day? 600 ba dito sa kainta? Aba, ay malaki na sana ang sweldo natin. Abstinence. Pag-deny ng ating sarili. Bakit? We become slaves of so many things. Almsgiving, paggawa ng kabutihan sa ibang tao. Yung hindi natin kinain, yung ating natipid, tutulong natin para sa iba. And also, kapag ginawa natin yan, ang huli-hulihan, hindi naman nagtatapos doon sa kamatayan yung kwento ni Jesus. He is risen. Siya ay muling nabuhay. So from that situation na historically, in-identify niya yung kanyang sarili sa mga may hirap, itatatag niya ang kaharian, marami siyang nabanggang tao, siya'y pinatay. Akala nila nagtagumpay na sila. But in the end, ang huling halakhak, si Jesus muling nabuhay. At ang mga patunay na si Jesus ay muling nabuhay, wala na ang bangkay doon sa cave. Nakatupi yung mga linen sa kanilang kultura, sa kainan, di ba? Kapag tinupi, ibig sabihin, I will come back. Hindi pa ako tapos kumain. Doon naman, bilang simbolo, tinupi yung mga linen doon sa libingan sapagkat buhay si Jesus. I will be back. Parang, I shall return. I shall return. I shall return. So, ang mensahe natin ngayong pagdiriwang na ito, Kwaresma at paghanda sa muling pagkabuhay ni Jesus, ay magmula sa ating sarili. At ito'y dapat ay nagpapalapit sa atin sa Diyos. The more we learn about Jesus, the more na tayo naging mabait. Sa mas malalim na pagkakilala kay Jesus, may malalim din na pagbabago na nangyayari sa atin. Kung walang pagbabago na nangyayari sa atin, ay di parang wala ding kabuluhan yung ating ginagawa. Para tayong mga robot lang, in the end, ay wala ding pagbabagong nangyayari sa atin. As your father, parish priest dito sa ating parokya, ang aking dasal sa ating mga celebrations, mga activities, ito'y magpalalim sa ating pananampalataya. Ito din ay magpalalim sa ating pakikipagkaibigan sa bawat isa. Kung isang activity, ito'y naghihiwalay sa atin. Kung yung isang activity natin ngayong Holy Week, ito pa'y nag-aaway-away tayo, tanggalin na natin. Oo. Kung yun ang dahilan ng pag-aaway-away, pagkakasiraan, di wag na nating ituloy ang anumang activity na makakasira sa ugnayan ng bawat isa. Kaya ang aking dasal, yung ating mga nakasanayan na ginagawa, ito sana'y magpalalim sa ating pananampalataya at magpalalim ng ugnayan para sa bawat isa. Tandaan natin, ang pananampalataya natin, hindi lamang ito sa pansarili lang, may purpose para sa pakikihalubilo sa ibang tao, para sa pakikipamayan sa ibang tao at ang ating relasyon sa Diyos. Huwag nating iiwan sa apat na sulok ng simbahan ang ating pananampalataya, bagkus dadalhin natin si Jesus na muling nabuhay saan man tayo naroon. Tandaan natin, ang kwento hindi nagtapos doon sa Kalbaryo, sa kamatayan na si Jesus muling nabuhay. Kaya wala nang time, wala nang oras, wala na sanang moments sa kalungkutan, wala nang moments para sa pagkakadapa, tayo maging masaya because we are an Easter people. Tayo yung mga tao na pinili ng Diyos para muling
para sa muling pagkabuhay. Yun lamang aking may babahagi ngayong gabi ito. Salamat at magkikita-kita tayo sa mga activities natin para ngayong Quaresma, Holy Week at sa pagkabuhay ni Jesus. Maraming salamat at good evening sa inyo. At tayo ay magsitayo para sa panghuling panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Hilingin natin ang tulong na ating mahal na ina. Sama-sama tayong manalangin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. Pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mong kasalan, ngayon at kung kami mamamatay. Sumainiyo ang Panginoon, at away pagpalain kayo at basbasan, makapangyarihan, mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, Espiritu Santo. Salamat po at mag-ingat pag-uwi.